Karaniwan na siguro na sa bawat bayan ay mayroong kanya-kanyang bersyon ng mga kwento at karanasan ukol sa mga nilalang ng hiwaga at katatakutan kagaya na lamang ng mga engkanto, diwata at maging aswang. Karamihan pa sa mga kwentong ito ay halos hindi tukoy kung paano at saan nanggaling ang mga nilalang na naengkwentro na lamang ng mga lolo, tatay at tiyuhin natin. Ngunit ang susunod na kwento ay halaw sa mga totoong pangyayari mula pa sa ating kalakbay na si Tonyo. Taong 1973 sa bayan ng Quezon. Tunghayan natin ang kanyang engkwentro sa isang lumang aswang. Buwan ng Nobyembre. Bagyang taglamig na sa aming nayo ng mga panahong ito. Kakatapos lamang ng araw ng mga patay, kung kaya't bagya pang matao sa aming lugar. Gawa ng iilang taong umuwi doon para dalawin ang kani-kanilang mga mahal sa buhay. Ang bahay po namin ay nasa tabi ng isang paanan ng bundok na makikita mula sa kalsada. Ayon sa tatay ko, ay hindi talaga kami orihinal na dito nakatira. Ngunit nang marimataan lupang na isanla ng aking lolo, wala kaming nagawa kung hindi ang makitayo ng bahay sa ninong ng aking tatay. Nang mga panahong ito kasi ay wala na ang lolo. Matagal nang yumao at tanging naiwan sa amin ay ang mga pagkakautang. Pero hindi ko po masisisi ang lolo. Nagangad lamang siya ng mas magandang buhay para sa kanyang pamilya. Ang kaso ay isang maling tao siya nagtiwala. Nagawang isanla ng lolo ang lupain sa udyok ng di umano ay kaibigan nito upang gamitin ang pera sa pagnenegosyo. Pero huli na nang malaman ng lolo na wala na ang kaibigan niya at itinakbo na ang pera niya. Simple lamang kasi noon ang buhay sa amin. Ayon sa tatay ay mabilis na magtiwala ang mga tao sa kanilang kapwa. Kaya may iilang nagsasamantala dito. Sa kabutihang palad naman po ay mabait ang ninong ng tatay ko at bukod sa lupang kinatitirikan ay hinayaan pa nitong makapagtanim ng itay at magawang tumulong sa mga pagkokopra. Para kay tatay ay eksaktong panahon ng pag-aani nila ng nyog. Gawa ng malapit na ang Disyembre at gusto sana ng magulang ko na magawa man lang naming makapagdaos ng kahit simpleng selebrasyon sa Pasko. 20 anyos na po ako nito at habang ang tatay ay abala sa kakahuyan, ako naman ay napasama sa mga kaibigan kong sa pangingisda namang kumukuha ng kabuhayan. Sa ganitong paraan ay nakakatulong ako sa mga magulang ko sa paglalagay ng makakain sa aming lamesa. Sinisigurado ko kasi na kung wala man ako maiuwing pera sa kanila, ay kahit man lang iilang pirasong isda na may pang-uulam namin. Ang ipinagpapasalamat ko nga lang noon ay hindi naman kami nakakaranas ng mga pagkakasakit sa sino man sa miyembro ng aming pamilya. Sa panahong ito, umusbong din ang balita tungkol sa mga dayong bagong salta sa aming bayan. Hindi pa tukoy kung saan baryo ito nagtuloy, subalit hindi ganun maganda ang reputasyon ng mga dayo. Ayon sa mga kumakalat na balita, ay angkan ito ng mga aswang na tila napalaya sa dating tinitirang lugar kung kaya't napadpad sa aming bayan. Dahil nga sa usaping posibleng angkan ng aswang, ay nabalot ng pag-aalala ang mga residente, hindi lamang sa aming baryo kundi sa iba't ibang panig ng aming bayan. Kung kaya't nauso ang mga pagpapausok ng mga kamangyan at lumang gulong ng sasakyan sa gabi. Naging aktibo din ang mga kalalakihan sa barabarangay para sa pagsasagawa ng mga pagroronda. May ilang ulat kasi ang kumalat na sa ilang bahagi ng kalsada ng aming bayan ay may mga namataang malalaking uri ng aso na kung hindi humaharang sa mga napapadaang sasakyan ay biglaan na lamang tumatawid. Ngunit bago pa man umusbong ang kwentong ito, ay mayroon ng iilang bantog na aswang ang nasa aming lugar. Ang kagandahan lamang sa mga ito ay hindi talaga sila nang bibiktima o namiminsala man lang ng mga taong kalugar nito. Hanggat pamilyar ang amoy ng tao sa kanila ay hindi nito ginagambala. Ito ay base sa mga matatanda sa amin. Dahil sa soleranin na ito at hindi rin matukoy kung saan baryo eksaktong namamalagi ang
ang mga bagong saltang aswang, ay lubos ang pag-iingat lalo pa nila tatay na madalas na nasa kakahuyan at inaabot na ng gabi sa mga gawain. Kami namang mga nasa karagatan ay hindi gaanong nag-aalala, gawa ng mas matao sa dalampasigan at kita mo agad kung may kaganapan. Hindi katulad sa bundok at kakahuyan na walang makakaalam sakali mang may biglaang dumumog sa'yo. Naging uso noon ang mga buntot ng pagi. At kung tama ang pagkakatanda ko, sa bawat bahay sa aming baryo ay may isa o dalawang buntot pagi ang nakasabit sa may dingding. Tonyo anak, pagkagaling mo sa pangingisda ay dumiretso ka na sa bahay. Huwag ka na muna makikipagbarkada at tumambay sa gabi. Baka makagalitan pa kayo nila kapitan. Alam mo naman ang curfew na pinapatupad sa baryo natin, hindi ba? Isa pa ay nasa kabilang barangay na namataan ang mga itim na asong gumagala sa gabi. Kaya siguradong hindi malayong magagawin na dito ang mga dayong aswang. Ganito ang palaging bili ng tatay. Bukod dito ay ang paglalagay ng 3 tingting na nakapabaliktad sa gilid ng pinto namin sa sala at sa kusina. Hindi ko alam ang buong paliwanag dito. Pero basta ang sabi ng tatay ay pangontra daw iyon upang hindi makapasok ang mga aswang. Turo pa daw iyon ng ninong niya na laking bikol. Kapag umaga naman ay normal naman ang lahat. Hindi naman hinahayaan ng mga mamamayan na maapektuhan ng usapin tungkol sa mga dayong aswang ang pang-araw-araw na hanap buhay. Maging ako ay regular ang pagsama ko sa pangingisda. Sa tuwing uuwi naman ako ay nakagawian ko na ang dumaan dito sa isang malit na kubo na nasa may dulo ng dalampasigan. Bago sa kasadang dadaanan ko naman pauwi. May nakatira kasi ditong matandang babae na mag-isa na lamang. Tila wala ng mga anak o asawa man lang na maaasahan. Madalas ko itong makitang nagpapalaboy-laboy lamang sa dalampasigan at nag-aabang ng mga isdang mahihingi o mga nahuhulog sa tubig na hindi na kinukuha pa ng mga mangingisda. Sa pakiwari ko ay ito ang ginagawa niya upang may makain. Kung kaya't sa tuwing manggagaling ako sa dagat, bukod sa isdang maiuwi ko sa aking pamilya, may 1 o 2 isda akong idinadaan sa matandang ito na tawagin na lang nating Lola Basyon. Palagi lang ako nitong hinahawakan sa ulo at sasabihan na pagpalain ako. Bagay na labis-labis namang kapalit ng 2 isda. Iba kasi ang pakiramdam na may natutulungan at natutuwang tao sa'yo. Lalo pat sabik ako sa pakiramdam na may lola. Maaga kasing nawala ang lola ko sa parehong tatay at nanay. Hindi ko na naranasan pa ang maglambing sa kanila, kung kaya't labis ang tuwa ko kapag napapadaan ako kay Lola Basyon. Hindi pa naman mahina ang matanda. Sa kabila ng tila napakatanda na nito, pero malinaw pa din ang kanyang paningin at tuwid pa rin maglakad. Ay Tonyo, ikaw ba inahihibang na? Hindi mo naman kaano-ano yung matanda. Talo mo pa ang apo sa pag-aalaga. Mukha namang hindi niya kailangan ng tulong mo. Tignan mo na lamang ang bakuran niya o ang tataba ng gulay niya. Kaya nga siguro mahaba ang buhay niyan. Puro gulay at isda lang ang kinakain. Baka nga mauna ka pang mamatay kaysa dyan sa matanda Pag-uwi ka ni Badong sa akin, isa sa mga kasamaang kong mangingisda. Paano kasi ay may punto naman ito? Dahil talaga namang napakaganda at sariwa ng mga gulay sa bakuran ng matanda. Subalit ni minsan ay hindi ko naisip na manghingi at hindi din naman ako inaalok nito, kung kaya tinahayaan ko na lamang. Nang marating ko ang bahay ng hapong iyon ay naroon na ang tatay. Kasama ang ninong nito, si Lolo Ambo. Tapos ay tila may pinag-uusapan silang importante kasama ng iilan pang magkokopera. Nang makalapit ay narinig ko ang usapan. Isa sa kanilang kasamaan ang malubhang nasugatan, gawa ng isang baliw na babae na sumugod umano sa kanila habang naghahakot ng mga nyog. Sa bilis ng pangyayari ay hindi nila nasundan kung saan nagtungo yung babae. Naisugod naman sa ospital ang kasama nila na nagtamo ng sugat sa bandang tiyan nito. Dahil doon kung bakit sila maagang napababa ng kagubatan. Ngunit hati ang opinyon na magkakasama. Isa sa mga lalaki na tawagin na lamang nating Tomas
ay malakas ang kutob na isa ito sa mga dayong aswang na gumagala sa bayan. Ayon pa dito, sa ilang taon niyang pagpapagala-gala sa kakahuyan ay ni minsan hindi siya nakatagpo ng baliw na babae. Sana sambit naman ni Mang Tomas ay napaisip ang mga magkakasama at mas minabuti na ipagbigay alam ito sa aming kapitana. Naging alerto naman ang lahat. Subalit sa hindi malamang kadahilanan ay walang naging pag-atake o pagpapakita man lang ng mga aswang sa aming baryo. Ilang araw pa ang lumipas ay walang malaking aso ang nagpakita man lang sa daan. Dahil dito ay ipinagpalagay ng mga residente na maaaring wala pa sa aming lugar ang aswang o baka lumampas na ito. Ngunit para kay tatay ay malamang na nag-aantay lamang ito ng tamang tiyempo upang manalasa. Hindi nagpakampante ang tatay at gabi-gabi ay hindi nito hininto ang pagpapausok ng kamangyan. Makailang sandali pa itong naglalagi sa labas ng bahay at nagmamasid-masid sa kung may kakaibang pangyayari. Lalo na tiwalay kami sa mga kabahayan at nasa may paanan kami ng bundok. Kapag nagkataon ay napakalaki ang posibilidad na kami ang unang puntahan ng mga kinatatakutang aswang. Isang umaga po ay nagising kami sa pagtawag ng nanay. Nasa kusina ito at nagsusuka. Ayon sa kanya ay labis ang kanyang pagkahilo at tila hinahalukay ang kanyang tiyan. Minabuti ng tatay na madala na sa pagamutan ng nanay dahil sa iba na ang pamumutla nito. Ako naman ay nagtungo na sa dalampasigan. May ilang bagay ang kailangang kumpunin sa bangkang ginagamit namin at nagpresenta akong tutulong sa kanila. Doon ay napadaan sa amin si Lola Basyon. Lumapit ito sa akin at nagwika na kunin ko ang supot na dala niya. May mga buto sa loob na gamitin ko daw at isabay sa pagpapausok ng kamangyan sa gabi. Wika pa ng matanda na kailangan daw namin ito lalo na sa kalagayan ng nanay. Nagtaka naman ako, paano niya na lamang dinala sa pagamutan ng nanay? Tinanggap ko naman po yung supot. Kulay tsokolate at itim na batik yung buto na hindi ko malamang kung sa anong halaman ba ito nagmula. Tanghali naman nang umuwi ako sa amin. Saktong naroon na din ng itay. Nang tanungin ko naman kung ano ang naging sakit ng nanay ay wala naman daw. Nahilo lang ito dahil sa nagdadalang tao ang nanay para sa bunso namin. Labis naman ang tuwa ng tatay. Dahil sa matapos ng 10 taong pag-aantay ay masusundan na ang kapatid kong lalaki. At sa pagkakataong iyon pinagdarasal nila nanay na sana ay babae na ang bunso namin. Nang bigla kong maalala si Lola Basyon at ang kanyang mga sinabi. Kailangan ng nanay ang mga botong iyon para sa pagpapausok. Ibig sabihin ba nito ay alam ni Lola Basyon na buntis ang nanay? Naisip ko naman na baka naroon ito sa pagamutan at narinig kila tatay ang balita. Noong hapon bago ako magtungo sa dalampasigan ay naroon na ang tatay. Naalala ko yung mga buto at ibinigay ko dito. Sinabi ko din na kailangan niya maglagay ng isa noon sa kamangyang ipapausok niya. Hindi naman na nagtanong masyado ang itay at basta lang kinuha ang buto. Ilang araw noong tahimik ang baryo. Maayos na nakakatulog ang mga residente. Hanggang sa isang umaga noon ay nabulabog ang mga residente ng baryo dahil sa ibinalita ng isa sa mga taga roon. Ayon sa Ginoo ay 3 sa mga alaga niyang baboy ang nawawala. Tanging mga nagkalat na dugo lamang ang naroroon at sera-sera ang kanilang kulungan. Ang ikinababahala pa nila ay hindi basta-bastang mga baboy iyon. Malalaking klase ito ng baboy na hindi basta-bastang mabubuhat ng mga ordinaryong tao ng ganong kabilis at katahimik. Ni hindi daw kasi tumahol ang mga alaga nilang aso. Maging sila ay napakahimbing ng tulog. Hindi ko lang po alam kalakbay sa ibang bayan. Pero sa amin kasi noong mangyari iyon, ay nagtawag sila ng albularyo na pumunta sa mismong lugar kung saan nawala yung mga baboy. Tapos ay nagsagawa sila ng isang ritual para malaman kung aswang ba talaga ang may gawa. Ang takot naman namin ng kumpirme ng albularyo na aswang ang bumisita at kumuha sa mga baboy. Hindi lamang isa kundi 4 na nilalang ang nanggaling doon.
At ang dahilan ng hindi nila pagkagising maging ng mga aso ay dahil din sa kakayahan ng mga aswang na ito. Wika pa ng albularyo na hindi lamang mga simpleng aswang ang kinaharap nila, kundi mga aswang na may kaalaman sa itim na mahika. Ito ang mga dayong aswang na ilang barangay na ang nadaanan at nasalanta. Nagbigay naman ng payo ang albularyo ng mga dapat gawin upang makontra o maitaboy ang mga aswang sakaling hindi maiwasang makaengkwentro ito. Isa nga ay ang kamangyan, ang pagsabit ng bawang sa bintana at ng karit o sundang sa labas ng pintuan. At higit sa lahat ay ang pag-iwas sa paggala kung gabi na, lalo na kung mag-isa lamang. Ika pa ng matandang albularyo na bukod sa mga pangontra, ang pag-iwas at ang pag-iingat ang pinakamabisang paraan laban sa mga aswang. Nabahala naman ng lubos ang pamilya namin, lalong-lalo na at buntis pa ang nanay. Minsan ay hindi na ako nakakasama pa sa pangingisda, gawa ng kailangan ng tulong ng tatay sa bahay. Kung sakaling mapadpad naman sa amin ng mga aswang, hindi kakayanin na mag-isa ng tatay. Minsan naman ay doon na natutulog ang kapatid ng nanay na si Tio Kadyo. Saka pa lamang ako nakakapunta sa laot. Kaidaran ko lamang itong si Tio Kadyo, bunsong kapatid ng nanay. Walang gabing hindi kami napapabalikwas sa tuwing makakarinig kami ng mga pagkaluskos sa kakahuyan at ang mga kakaibang huni ng ibon na napapadaan sa aming bahay. Nasa 4 na buwan pa lamang ang tiyan ng nanay at base sa kwento ng manggagamot ay itong mga buwang ito ng sanggol ay napakabango sa mga aswang. Sana lamang daw ay walang manananggal na kasama ang mga dayong ito. Labis daw kasing mabalasik ang uring ito ng aswang kapag buntis ang pinag-uusapan. At tiyak na magpupumilit itong makalapit sa nanay para mabiktima ito. Kung kaya't bawal na lumabas ang nanay, bawal din siyang basta nalang makipag-usap sa mga taong napapadaan sa bahay. Kapag nagigising si nanay at naiihi, ay gumigising kaming lahat para bantayan siya. Palagi ding may nakalagay na kamangyan sa mga kwarto ng nanay at bala ng baril sa ilalim ng unan. Halos lahat ng alam naming pangontra para masiguradong ligtas ang aming nanay at ang bunso ay ginawa na namin. Isang araw ay nagtungo ang tatay sa koprahan. Kahilingan niya magtrabaho. Kailangan ng mga gamot ng nanay at ng makakain. Naroon lamang ang 2 kong kapatid at si Tio Kadyo, habang ako ay pabalik pa lamang mula sa laot. Kagaya ng dati ay dinaanan ko muli si Lola Basyon upang ihatid sa kanya ang isdang pangulam niya. Nagtanong naman ito sa akin kung hindi ko daw ba nakakaligtaan ang bilin niya tungkol sa mga ibinigay niyang buto. Huwag ko daw hahayaang lumipas ang isang araw na hindi kami nakakapagsunog na kahit isa sa butong yon, dahil malaki ang maitutulong yon sa pagpapanatiling ligtas ng nanay ko. Ako naman ay nagtataka kay Lola Basyon. Wala naman akong nabalitaan na manggagamot si Lola Basyon. Ni walang nakakaalam kung nasan ba ang mga kapamilya nito at kung gaano na siya katagal doon sa aming baryo. Basta ang natatandaan nila tatay ay naroon na ito bata pa lamang sila at noon pa man ay matanda na ito at ubanin. Sa isip ko naman ay siguro nga ay malaking bagay sa kalusugan ng mga sariwang prutas at gulay sa kanyang bakuran. Sumagot naman ako kay Lola Basyon ng opo, na hindi namin nakakalimutan at araw-araw ay kasama ito sa kamangyan. Nang minsan pang ay binilang ito ng aking kapatid dahil sa pagkabugot sa loob ng bahay. At halos katumbas ito ng 9 na buwan, nakapareho sa bilang ng araw sa pagbubuntis ng nanay. Hindi ko lang talaga malaman kung anong uri ito ng buto. Nang akma naman na akong papalis, ay muli akong tinawag ni Lola Basyon. Tapos ay may inebot sa aking kwintas na may maitim na pangil bilang palawit. Medyo makintab ito pero nakakatakot. Parang masyadong makamandag ang itsura. Pero ayon kay Lola Basyon, ay para sa akin iyon at isuot ko daw. Lalo na kapag lumalabas ako ng bahay at pumapalaot. Huwag ko rin daw iyong huhubarin kahit sa paliligo at ito ring ng parte ng aking buhay. Medyo misteryoso at weirdo, pero wala namang mawawala, diba?
Isa pa ay parang lola na rin ang turing ko dito. Minsan pa nga ay ipinag-iigib ko ito ng maiinom na tubig. Nang gabing pong iyon mga kalakbay, sa hindi ko malamang dahilan ay tinamad akong sumama sa mga mangingisda. Naisipan kong sa bahay lang manatili at tignan ng bakurang kung maayos ba o may sira. Isa kasi ito sa paraan upang malaman kung may tumitiktik na bang aswang sa bahay. Kung may makikita kayong serang bakod o parte ng bakod na tila may hukay na gawa ng hayop. Tila ba nagkataon lamang na maisip kong gawin iyon? Dahil ilan sa mga parte ng bakod namin na nasa likod ang mga nakaangat na at nasira. Halos magkasya na ang 2 tao sa butas ng bakod na naroon sa likod ng bahay. Agad ko naman tinawag ang tiyo Kadyo at tiningi ang martilyo at pako at alambring panali. Naisip ko na maglagay na ng alambre na maitatali sa magkabilang puno sa likod ng bahay. Para kung sakaling may dumaan man o tumakbo sa bahaging iyon ng bahay, ay tiyak na masasabit ang ulo sa mga alambre. Gamit naman ng mga nakatambak na bagakay sa aming bakuran, ay nagpatulong ako sa tiyo Kadyo ko na itusok ito sa mga lupa at ipaikot sa kabahayan. Alam kong isa ito sa mga kinatatakutan ng mga aswang. Isa sa mga sinaunang sandata ng ating mga ninuno laban sa mga mapaminsalang lahi ng mga aswang. Sinigurado kong tadtad ng bagakay ang likod ng bahay. Nang sa gayon ay sa harap ng bakuran na lamang namin itutuon ang aming pansin sa pagbabantay. Bandang 7:00 na nang makauwi ang tatay. Ibinalita nito sa amin ang tila pagkabaliw daw ng kasama nilang nakalmot nung babae. Hindi niya pa masabi kung anong mangyayari sa katrabaho niya. Subalit iniuwi na ito ng pamilya niya sa bahay nila. Imbes na sa ospital ay nagpatawag na lamang daw ito ng albularyo upang magamot ang lalaki. Ang tatay naman ay may dalang supot noon na tila mabigat ang laman. Nang ilabas niya ito ay isang baril ang nakita kong hawak niya. Ayon sa tatay, ipinahiram ito sa kanya ng ninong upang magamit pang depensa sakaling totoo daw ang bali-balitang aswang. Isinilid niya ito sa kahon na nasa loob ng kwarto nila at mahigpit na ipinagbilin na huwag naming hahawakan o papakialaman. Nakita naman ng tatay ang ginawa namin ng tiyo sa bakuran at nagpasalamat ito. Bandang 9:00. Tapos na kaming kumain at naguhugas na ako ng mga pinagkainan. Habang ang tatay at tiyo Kadyo ay nasa sala at nagkukwentuhan. Nang makarinig ako ng tila tinig ng baboy na naglalakad sa labas ng bakuran sa gilid lamang ng bahay. Pinakinggan ko itong mabuti. Unti-unti ang tila baboy na naroon ay biglang naging tinig ng asong humihingal. Maging ang aso namin na nasa loob ng bahay ay biglang nag-angila. Marahan akong sumenya sa tatay na huwag maingay at itinuro ko ang direksyon kung nasan yung tinig. Agad na kinuha ng tatay ang baril. Tapos kami naman ni Tiyo Kadyo ay sundang at bagakay ang hawak. Si tatay ay mabalasik ng gabing iyon. Tila iba ang tapang na naibibigay sa kanya ng baril. Nakasukbit din sa kanya ang buntot ng pagi. Ang kapatid ko naman ay inutusan naming tabihan ng nanay at sabihin ang nangyayari sa labas. Dahan-dahan kaming naglakad papalabas ng bahay. Sinilip pa ng tatay sa bubong kung may kasama ba ang nilalang at baka soprasahin kami ng atake. Nang masiguradong walang nasa bubong, ay nagkubli kami sa gilid kung saan may mga iilang piraso ng kawayan na para sana sa dingding namin. Kita namin doon ang 2 malaking aso na nakaamba sa bakod at tila sinisilip ang bahay namin. Tahimik kaming nag-aabang. Hinintay namin kung magtutuloy bang pumasok ang mga ito. Hindi kami nagkamali, biglang tumalon yung 2 aso at mabilis na nagtungo sa likod bahay. Ngunit nang akmang susundan ng tatay ay pinigilan ko ito. Alam ko kasing babalik ang mga aso gawa ng itinambak namin mga alambre at bagakay sa likod bahay. Siguradong sasabit ang mga ito at walang pagpipili ang kundi ang bumalik. Ngunit nang bumalik ito sa may gilid ng bahay, ay mga tila wangis tao na itong pagapang kong kumilos. Maririnig mo pa ang isa dito. Nawari ay may mga inuusal na salita habang ihip-ihip sa hangin. Tila naman alam ng tatay kung ano ang ginagawa ng aswang. Kung kaya't nang sa tansya niya ay sakto na ang lapit nito sa amin, ay sumenyas itong maganda kami.
Nauna siyang lumabas at pinaputukan ng 4 na magkakasunod ang 2 aswang na nakadungaw sa bintana ng kwarto ng nanay. Sapol sa binti ang isa habang yung isa ay sa leeg yata tinamaan. Hindi po kami nag-aksaya ng oras at sinugod namin ito ng tiyo at pinagsasasaksak ng bagakay. Nakakapanlumo ang atungal ng 2 habang walang habas namin itong sinasaksak at pinagtatataga. Nang biglang dumating ang 3 pang aswang, kaagad itong pinaputukan ng tatay. Sabay sigaw ng tatay na pumasok kami sa bahay. Kita kasi namin mula sa kakahuyan na may iilan pang umiilaw na mata ang nakamasid. Pagkapasok sa bahay ay agad na isinara ng tatay ang pinto at ikinandado gamit ang solidong kawayan na pangsara namin. Pati ang mga bintana ay isinigurado naming nakakandado na. Sa bilang ko ay nasa 6 ang kabuuang bilang ng naroroong aswang, maliban sa 2 malubhaan tama mula sa pagtaga namin at saksak ng bagakay. Nakiramdam kami kung susugod ba ang mga aswang. Iilang bala na lang din ang natitira sa baril ni tatay at nasa labas naman ng mga bagakay. Hindi ko naisip na maglagay nito sa loob. Naririnig ko ang mayat-mayang paglakad ng mga nilalang sa labas at nagbibigkas ng mga salitang hindi namin maintindihan. Kita ko ang aso namin na tila natatakot na at nanghihina. Alam ko na may kinalaman ang kung ano mang ginagawa ng aswang sa labas. Ilang minutong pakiramdaman ang nangyari. Dinig ko din ang mga naghihingalong aswang na una naming nakalaban at tila papalayo na itong binuhat ng mga kasamaan. Isa sa mga aswang na ito ang dinig naming nagsasalita sa may dingding ng bahay at nagbabanta. Uubusin namin ang pamilya ninyo. Hindi matatapos ang gabing ito na hindi nakakain ng sanggol sa sinapupunan ng buntis na kasama ninyo. Nakakatakot ang garalgal nitong boses. Nalabis ang galit sa amin at sigurado ako na sakali mang lumabas kami ay siguradong wala kaming laban. Wala kaming ibang gamit sa loob kundi mga itak, ang baril ng tatay na may iilang bala na lamang at ang mga buto na ibinigay ni Lola Basyong kasama ng kamangyan. Anak, mabuti pang magpausok kayo ng kamangyan at ng mga buto na yan. Baka sakaling maitaboy natin ang mga aswang o mapigilan man lang ang pag-atake hanggang sa mag-umaga. Walang ibang tutulong sa atin sa pagkakataong ito. Wika ng tatay habang inilalagay nito ang natitirang bala na nakasupot. Ang inay naman at kapatid ko ay nasa sala pa rin dahil sa alam naming punteriya ng mga ito ang kwarto. Nagsindi kami ng kamangyan sa 4 na sulok ng bahay at lahat ito ay may kasamang buto. Ang mga kamangyan na inilagay namin ay magtatagal ng 30 minuto hanggang 1 oras ang pag-usok. At sa tansya ko noon ay 10:00 pa lamang yata, kaya ibig sabihin ay mahaba pa ang gabi. Naisip ko naman na baka naman may pumunta. Isa pa ay ang lakas ng putok ng baril, kaya imposibleng walang makarinig noon. Ngunit tama ang itay. Mag-2 na ay walang sino man ang nagtungo sa aming lugar upang saklolohan kami o tignan man lamang kung ano ang nangyari at may mga putok ng baril. Bagyang natahimik ang paligid. Ngunit bandang 3:00 nang maubusan na kami ng kamangyan. Doon na nag-umpisang lumapit ang mga garalgal na boses at naramdaman namin ang mga mabibigat na yabag sa bubungan. Isa sa mga aswang ang binutas ang bubong namin at kita namin ang napakapangit na itsura nito. Nagawa na ring sirain ng isa pang aswang ang pinto sa kusina at lahat kami ay nagtipon na lamang sa may sala. Pinaikutan namin ang nanay ko at ang kapatid ko. Tinipid ng tatay ang bala at naghihintay lamang sa aswang na lalapit upang paputukan niya. Ngunit labis ang hilakbot namin. Nang sa ilang beses na pagkalabit niya sa gatilyo ay hindi na pumuputok pa ang baril. May bala ito nakita ko pang inilagay ng tatay. Alam ko ding marunong gumamit ang tatay. Gawa nang napaputakan niya nga ang 2 aswang kanina. Subalit ngayong dumating na yung aswang na nagsasalita, ay tila may orasyong binitiwang bago kami pasukin at hindi na nagawang paputokin ng tatay ang baril. Sa pagkataranta ay kinuha na lamang nito ang nakasupbit na buntot pagi at iwinasiwas ni tatay ng walang tigil. Napatras naman ang aswang ngunit hindi naman ito sapat. Hindi makatama ang tatay ni isa.
Kami naman ay itak lamang ang hawak. Nagawa na ring masira ng aswang ang pinto sa harap ng bahay. Isang pagkakamali namin na hindi kami nakapaglagay ng karit na sinabit sa pinto at mga tingting na nakabaligtad sa mga pasukan. Naisip ko pa na ganun pala ang pakiramdam ng malapit ng mamatay. Tila mabilis na dumadaan ang mga alaala sa isip mo at napakaraming sana sa buhay. Inaantay na lamang naming dumugin kami ng mga ito. Nang walang ano-ano ay makarinig kami ng mga paghiyaw sa labas. Tila isa-isang may umaatake sa mga aswang na nasa labas dahil unti-unting nababawasan ng mga garalgal na pagsingala. Hanggang sa yung nasa bubong ay biglang nawala at tila may humablot. Kasunod ng nasa kusina na may maitim na kamay na napakalaki ang kuha mula sa loob. Nataranta ang dalawang aswang na nasa malapit sa may sala. Kasama na yung aswang na nagsasalita. Hindi nila malaman kung anong nangyari at kung sino ba ang sumasalakay sa kanila. Maging kami ay hindi namin malaman kung ano ang kaganapan sa labas. Basta naririnig namin ang mga paghiyaw ng mga aswang bago ito mawalan ng boses at manahimik. Hanggang sa mula sa may bubong ay may bumagsak sa harapan ng dalawang aswang. Ang isang mas nakakatakot na nilalang. Di hamak na mas malaki ito sa dalawa at mas nakakatakot ang talas ng mga kuko sa kamay. May mahaba itong puting buhok na tila sumasabay sa hangin habang ang katawan naman ay sobrang itim. Noong una akala ko ay kasama nila itong lulusob sa amin. Pero nagulat na lamang kami nang sakali nito yung nagsasalitang aswang. Tapos ay inihagis pa palabas ng bahay. Tatakas pa sana yung isa ngunit nagawa itong kagatin ng malaking aswang sa leg saka isinalya sa labas. Gulat kami at hindi makakilos. Labis ang lakas ng presensya noong bagong dating na aswang. Nasa sobrang takot ay hindi namin magawa ni kumurap ng mata. Nilapitan kami nito at inamoy-amoy. Pagkatapos ay itinaas nito ang matatalas na kuko. Buong akala ko ay gigilitan ako ng leg. Subalit tinignan lamang nito ang palawit ng kwintas kong pangil. Pagkatapos ay mabilis na kumilos palabas at narinig na lang namin ang mga pagdaing ng mga aswang na kanina'y matatapang at handa na kaming patayin. Ngayon ay sila ang isa-isang nilapa ng kakaibang aswang na yon. Tansya ko ay nasa lampas 2 metro yata ang tangkad noon nang lapitan kami. Ilang minuto lang ay napayapa na ang paligid. Wala na ang mga pagangil. Ngunit takot kaming lumabas. Baka mamaya ay nag-aabang lamang ang mga ito. Pero nang makarinig kami ng pagtilaok ng manok, senyalis na nag-uumaga na at saka na kami sumilip sa labas. Ginoong kalakbay, parang dinaanan ng bagyo ang labas ng bahay. Tumba ang bakod namin at may mga dugo at may mga laman loob pang nakatusok sa bagakay. Ngunit ang labis naming ipinagtataka ay bakit walang ni isang katawan ng mga aswang ang naroon. Parang kasabay ng paglalaho ng kakaibang uri ng aswang ay kasama nitong naglaho ang mga sumugod sa amin. Hindi namin malaman kung dumating ba yon para tulungan kami o nag-away-away ba sila magkakalahi. Pero nang puntang kami ng albularyo at isinalaysay namin ang buong pangyayari, maging ang paglalarawan sa mga aswang na sumalakay at sa isang kakaibang uri ng aswang na kumalaban dito, ito na lamang ang naging wika ng albularyo. Base sa mga sinabi ninyo sa mga aswang at sa isang nilalang na umatake dito, walang duda na yung lumipol sa grupo ng dayong aswang ay ang sinaunang aswang ng ating baryo. Walang makapagsabi kung saan ito nanggaling o kung narito pa ba ito. Ngunit bata pa lamang ako at tumutulong pa lamang sa aking lolo, ay narito na ang sinaunang aswang na ito. Kakaibang uri niya at hindi namin alam kung may mga kalahi ba ito. Subalit isa lang ang natitiyak ko, ang sinaunang aswang na yan ay tanging mga aswang na ibang uri ang kinakain. Ni minsan ay wala yang nabiktimang tao sa ating baryo. Buong akala ko ay wala na siya dito at namatay na. Ngunit ang nangyari sa inyo kagabi ang patunay na buhay pa rin at nagbabantay ang sinaunang aswang. Nasulya pa naman ng albularyo ang kwintas ko at sinabi nitong pag-aari ito ng aswang. Isa ito sa mga pangil na mutya ng tanging aswang ang nagmamayari. Dito ay nagkaroon na ako ng idea
kung ano nga ba ang nangyari, ngunit sinabi ko na lamang na napulot ko iyon sa dalampasigan. Ipinagkatiwala sa akin ng matanda ang mutya at ang kanyang totoong katauhan, kung kaya tama lamang na ilihim ko ito. Matapos ang insidenteng iyon ay wala nang nagtangkapang manggulo sa aming pamilya. Naisilang ng nanay ng maayos ang aming bunso. Ako naman ay nagpatuloy sa pangingisda hanggang sa magkaroon ako ng sarili kong bangka. Naroon pa din si Lola Basyong kahit noong nagkapamilya na ako. At bago kami umalis ng asawa ko sa baryo namin, ay nagpaalam pa ako dito at sinabing lilipat na sa Maynila. Sana po ay naibigan ng ating mga tagapakinig ang aking kasaysayan. Dito ko na lamang po tatapusin ang kwentong ito. Lubos na gumagalang, Antonio ng Quezon.